po sa 2 million people in the house. Hi sir, salamat Sir Lino sa patamsak dyan. Nag-umpisa na ako kanina, tapos inulit ko ulit kasi nagkanda gulo-gulo yung pag-open ko ng live ko. Inulit ko ulit. Sir Lino, salamat sa pa-heart-heart dyan. Si Portoper ano din yata, nag-LS din. Pumunta ako sa kanya eh.
Oo nga, host. Paano ba host makita yung WH mo sa ano, sa YouTube? Saan ba pupunta? Dun sa YT? Sa YouTube Studio. ₱53.0. Ang unti pa lang ang watch time hour ko. Sino sama dyan? Punta ako McDonald's. Lilibre ko. Kapten ng Elan Kang. Nakakaantok.
Magtimpla muna akong kape guys ha. At ako ay babalik. Nagtimpla lang akong kape guys. Kasi inaantok ako. Sir Lino, kape tayo. Tagay. Para sa tagumpay. Ba't kaya sarap uminom ng kape?
Hello po sa 3 million people in the house. Kamusta po? Mega mega love shoutout. Kapi-kapi po, kapi. Ang gulo ng likod ko, oh. Andiyan yung mga damit ni Madam. Salamat sa pa-heart-heart dyan, Sir Lino. Laki ng tasa ko, oh. Parang tabo na. Hindi pa siguro si Fort Hooper tapos mag-LS. Kasi nang pumunta ako sa kanya, sabi ko mag-LS ako. Ayan po, welcome sa 4 million people in the house. Pasok lang po kayo mga lalabs.
Pangit ng eye bag ko, oy, kitang-kita talaga. Baka pagdating ni madam sasabihin, o bakit ang dami mo ng eye bag? Hindi niya alam. Hindi niya alam, nag-YouTube ako. Ayan po, welcome po sa 4 million people in the house. Mega mega love shoutout po sa inyo. Ang pangit pala ng tsura ko pa. Yan, naging makulay ang buhay. Kasi dinagdagan ko yung ilaw.
Init kasi guys. Nag-aaway na naman yung alaga ko. Salamat sa patamsak dyan, Alimar TV. Hi host, kamusta? Thank you so much, Alimar TV. Okay lang. Okay lang host, tambay lang. Everyday, paangat program 1 p.m. at 8 p.m. in Pinas. Okay, okay Sir Alimar TV. Tamsak lang. Nasa channel mo ako ha. Nagtaano na ako, nag-thumbs up.
Wala pa pala ako naka 1 minute. Wala pa pala ako naka 1 oras. Tagal ah. Kala ko naka 1 oras na ako. Wala pa pala. Ang kati ng buhok ko. Tayo na. Tonight. Magwa 1 hour pa lang pala ako. Hi, Portuper. Mega love shout out. Tapos ka na mag LS? Tapos na LS mo, Portuper? Okay. Nagkain ka na tapos na. Nagkape na ako. Kanina pa ako kumain. Nagkape na lang ako ngayon. Kasi inaantok ako. Sana yung binigay mo hindi na kukunin ni Lolo. Medyo marami-rami na rin, di ba? Oo, mahina talaga yung signal mo kanina. Dumikit-dikit ka na. Ano bang gamit mo? Data lang? Pag nanalo ka ulit sa sa paligsahan ng kalapati mo, bili ka ng pakabit ka na ng wifi. Para okay, para hindi mahirap sa iyo.
Katatapos lang ba ng LS mo? Pag nanalo ka sa ano mo, sa paligsahan mo, bili ka ulit cellphone para hindi mahirap. Yung sa akin nga, baka bibili ako ng maliit lang na camera para hindi mahirap pag vlog. Kasi mahirap mag-vlog pag cellphone lang yung gamit mo lagi. Bakit? Diba, di ba halata? Nagkape lang ako. Kanina pa ako kumain, nagkape lang ako. Hindi ba halata? Mamaya pupunta ako ng ano, McDonald's, kakain ako doon. Nagda-diet kasi ako, ayaw ko kumain ng marami na. Nalagas. Oo nga eh, laging lagas. Di ba kanina, ilan na ba yung kanina? Diba sabi mo kanina, parang 3 ano na yung kanina eh. 3:28. Pasaway talaga tong lolo natin. Hello po, welcome po sa 7 million people in the house. Welcome na welcome po. Mega mega love shout out. Hello po, Ma'am Heidi. Mega mega love shout out po sa iyo. Nandito po ako sa short video mo, Ma'am Heidi. Hindi na makita. Dan tamsak, Ma'am Heidi.
Dito po ako sa ano mo, oh. Dan tamsak po. Naghugas ng bigas. You're welcome, ma. My pleasure po. Welcome po. Mas maganda yung habang maaga, tinuturuan yung bata kung paano gumawa ng gawaing bahay. Ang galing, oh. Marunong na siya mag-ano ng bigas. Good boy. Opo, ma'am. Opo, dati. Kaya pala, for to for, naglo-loading ka kasi data lang yung gamit mo. Hello po, welcome po sa 6 million people in the house. May mega love shout out po sa inyo. Wala pa akong 1 hour. Tambay lang ako, host, sa iyo, kain tayo. O sige, for 2 for, salamat. Hinay-hinay lang sa pagsubo. Ano ulam mo? Adobong kalapate na naman? Ang sarap pala pag natuto kang mag-LS, ano? At saka marami kang nagiging kaibigan sa LS. Kanina pumunta akong tindahan, bumili akong dilis. Malalaki yung dilis dito. Made in Pinas din yung dilis. Kaso napakaalat. Hinugasan ko muna siya bago ko siya inano sa mantika. Pagkatapos ko magluto, naglagay ako ng maraming spray kasi nangangamoy. Baka pagdating ng amo ko, sabihin nun anong nangyari, bakit ang baho. Kahit nung amoy ng mga nung hipon, ayaw na ayaw nila. Okay lang yan for Tupa, welcome. Tulong-tulungan na lang natin para sa pag-asa at tagumpay. Nakita mo bang bahay ko ngayon? Kasi tiningnan mo 'di ba kanina, ako hindi ko tiningnan.
Ay naku, si Lolo talaga, oo. Kinuha na naman yung isda ko. Ginawa niya naman paksiw. Nagpaksiw na naman si Lolo ng isda. So ngayon, ilan na lang? Half or two for ilan na lang yung isda ko? Maayong buntag sa imo, Sir Alimar TV. Mega mega love shout out. Gisumsuma ni Lolo ang akong isda. Inobra niyang linagpang. Linagpang na turagsoy. Pasaway talaga si Lolo ko. Ang aking Lolo. Mahilig sa isda si Lolo. Mahilig mamunit. Nandikit sa'yo, Alimar TV. Linagpang kumataragsay. Ay, mag 1 hour pa lang pala ako.
Hulaan ko ulam mo for two fair. Tuyo or paksiw na isda. Salamat po sa 5 million na thumbs up dyan, mga lalabs. Ang tagal ko mag 1 hour. Yun, naka 1 hour na rin siya. Just now. Another 1 hour.
Ayan na, Dan Tamsak. Si Waze, Dan Tamsak po. Ang sipag mo naman, katapos mo lang maghugas ng pinggan. Naku po, ang iingay ng mga bata sa taas. Nagkakalampagan. Shout out po dyan sa 4 million people in the house. Mega mega love shout out. Naka-addict si Lulu. Baka nga. Diba sabi mo 328 kanina? Ngayon, ilan na lang nung nakita mo? Gusto daw mag-LS ni Ma'am Z Waze, mahina daw signal. Dalawa cellphone gamit ko. Sa iyo, si Pink. Admin ko po. Pink talaga. Bili ka pa ng isang phone para maganda. Pag nanalo ka sa paligsahan mo, bili ka ulit. Sa akin, tama na to. Bibili na lang ako ng maliit na camera. Ang yung pang ano ba talaga. Yung maliit lang.
pa rin ah. Pag manalo, bili talaga ako cellphone pa na isa kasi ang isa hiniram ko lang sa kasama ko. Ah, ganun ba? Akala ko sa'yo. Oo, bili ka pa ng isa. Wala, 5 talaga yung kinain ni Lolo na isda. 23 na naman. 5 talaga yung kinain niya. Mag-LS daw yata si Sir Lino ngayon. Baka mamaya. Kaya ayoko tingnan yung bahay ko kasi ma-heartbroken lang pag nakita ko. Welcome po sa 6 million people in the house. Mega love shoutout po. Pag na ano ka, pag nagsahod ka na for twofer, nakasahod ka na ba? Pag nagsahod ka, bili ka laptop. Para maganda. Ay, Sir Lino, mega love shoutout po. Lima talaga yung kinuha ni Luno na isda sa akin. Nakailang oras ka ba for twofer pag LS mo? May 2 oras ka ba? Oo nga, 'di ba kanina nga 3:28, 5 ang kinuha niya sa akin. 5 pirasong isda. Yun din yata yung binigay mo na saging eh, 'di ba? Yun din yung kinuha niya. For twofer.
Ano talaga yung ano mo, oh, tabo mo. Di nakita ko yung tabo pero yung 'di ba pinatong mo yung sa ano sa baba? Anong laman nun sa loob? Nakita ko kanina pero yung laman sa loob hindi ko nakita, yung tabo. Kung anong laman sa loob. Dami mong award ah. See? Second place. Ang gagaling ah. Ba? See? Grabe yung award mo, pre. Nakakainggit. Pritong manok ang ulam ko. Masarap yan. Dito nakakasawa na yung manok. Kasi lagi-lagi dito manok, manok. Kulang na lang sa akin pakpak, lilipad na ako. Pakpak na lang talaga yung kulang. Mahilig kasi sila sa manok dito. Kasi Muslim sila, hindi sila kumakain ng babsi. Pag uwi ko talaga sa Pinas, nako, magmumukbang talaga ako ng puro gulay.
Akala ko pritong kalapati yung ulam mo. Grabe yung awards mo Ang dami Sana all may awards. Kain tayo guys. Sunflower seeds. Habang nag-LS kumakain. Ang liliit ng laman. Pag hindi pa siya guys na open, malaki. Pero yung laman sa loob, napakaliit. Wala akong mic for twofer. Gustong gusto ko kumanta pero wala akong mic. Mamaya ako kakanta. Kahit walang mic kakanta ako pero i-upload ko. Bibili nga ako ng microphone na may Bluetooth. Napakaliit ng laman. Magkanta ako mamaya. Gagamitin ko naman yung magic microphone ko. Kain po tayo guys, sunflower seeds.
Yan po, salamat sa 6 million na patamsak dyan. Salamat po. Kanina ang init. Ngayon binuksan ko yung aircon, malamig. Mag-alas 8 na dyan for 2 per, ano? Di ba? Mamaya na, wala pa naman ako 2 oras eh. Mahaba pa yung oras ko. Ubusin ko muna to. Kaya lang dami. O sige, salamat. Ikaw bahala. Lubos-lubusin ko na nga yung pag-live ko eh kasi baka hindi na ako maka-LS pag nandito na amo ko. Maka-LS man ako tapos ng trabaho pero silent lang. Ilan na anak mo for Tupper? Wala pa. Ako bata po. Bakit? Ilang taon ka na ba?
Wala pa ako bata. Eh? Naku, 34 ka na, baka mapag-iwanan ka. Hi no Crew Ma'am, Love TV. Thirty-four, dapat nga may asawa ka na, di ba? 5 million people in the house. Kain po tayo. Oh, 6 million na pala. Akala ko 5. Meron, pero single mother ako. Lucky Idol. Single mother, wala pang nagkakamali. Oo, si 424 yan. Yung pink. Ang dami niyang ano, alagad. Lovelyn Bartolata. Sa susunod niya na Ninja Rainbow na yan. Oo, may baby pero walang tatay. Dikit mo na sa akin yan, idol. Kalapatid. Sige, idol, Nuki, OTW na. Sige, baba mo. Baba mo, pupuntahan ko. Gagaling ng ano nyo, PN.
Dan, Idol Nuki. Sabi ni Pink. Nandito ako sa bahay mo, Nukia. Pares talaga kayo mahilig sa kalapati. Ano? Dan na ako sa iyo, Nuki. Buti pang kalapati, alagang-alaga. Bigyan kita 5 banana, Idol Nuki. Sabi ni Pink. Matsala kalapatids. Mahilig kayo mong dalawa sa kalapati, Mega love shoutout po sa 5 million in the house. Salamat po sa patamsak. Hindi to mani. Ano to? Sunflower seeds. Pagkain talaga ng ibon. Pagkain ng alaga, ako kinakain ko. Pagkain ng alagad ko. Ang liliit ng laman, oh.
Ito yung kinakain ko dito pag naboboard ako. Habang nanonood ako at pelikula. Kung pwede lang sa uli ko to napakaliit eh. Pag hindi binuksan, ganito siya kalaki. Pero pag binuksan mo talaga sa loob, ang nangliit. Oo, nasa ano ako? Nasa Saudi. Mag 5 years na ako dito. Next year uwi na ako. Salamat. Ingat din kayo dyan. Yung mga alagad ko, nagkakalampagan na yung bintana. Ubos na siguro yung pagkain nila. Matataba yung alaga ko dito. Kalapati. Ilang piraso pa lang yung nakain ko na buksan, pero yung balat niya, dami na. O, tignan nyo yung balat. Nakapiranggot pala yung nakain ko na laman. Hi po, welcome sa 3 billion people in the house. Mega love shoutout po. Dan plus 5 Nuki. 318 ka na, sabi ni 424. Magwa 1K ka na pala Nuki ah. Yun oh, salamat kalapatid, sabi ni Nuki.
Oo nga eh. Konting kembot na lang. Ako marami pa akong kikembutin. Sa'yo konti na lang, ako marami pa. Ang iba sa sunod naman po kasi, si Lulo nakaabang. La, may dalang basket si Lulo. Hindi pala basket ang dala ni Lolo, thermochest na. Alam nyo kasi si Lolo, pinupulutan niya yan. Kaya malakas kumain. Laging tumatagay ng tuba si Lolo. Kung hindi lang kumakain ni Lolo yung ang saging, ang isda ko, siguro nasa 500 na rin ako mahigit. Eh kaso kinakain niya eh. Anong kinakain mo, host? Ano, sunflower. Sabi ni Nuki, pagkain doon ng ibon. Ang liit ng laman sa loob. Tingnan mong laman sa loob, o, di ba? Ito lang yan. Oo, masarap siya. Lasang mani. Parang butil ng bigas yung laman. Naka-live ka pa, Idol Nuki, sabi ni Fortufer. Isa, lasang mani pala yan. Mani na lang yung sa akin. Well, hindi na daw siya naka-live for Tufer. Nag-out na daw siya kanina. Akala ko naka-live ka pa. Natusok na kita kanina, Idol Nuki. Kain tayo, guys.
Ramdam ko nga pag tusok mo. Pasaway ka talaga, Nuki. For Tupper, ramdam daw niya yung tusok mo. Tatlong kibot na lang yan, balik na yan sa 1K idol. Grabe pala yung pantusok ni Fortuper, naramdaman ni Nuki. Tuka yun, naramdaman ko. Tuka daw yung naramdaman niya. Buti pa si Nuki, kunting kimbot na lang. Ako maraming kimbot pa. Masyado matulis siguro yung tuka. Tuka pala yun. Akala ko saging na, malaki na. Kaya pala swabe, tuka pala. Pasaway talaga kayong dalawa. Giant banana yun. Buti ano, maraming kimbot ka pa. Mapayat ka sana. Oo nga eh. Magpapapayat na nga ako eh. Kaso, kahit anong gawin ko napapayat, parang ayaw kasi. Yung pagkain na naghahabol sa'yo. Sa live ko host, usapang green pag nagkita-kita mga nakukulit. Anong green? Anong green, Nuki? Basta kulitan lang, sanay ako dyan. Green-minded. Isa na ako dyan. Bukas LS naman ako, Idol Nuki. Tulog ka pa sana. Nuki, bukas daw. Pag LS for Tupper. Tulog ka pa sana.
Sige idol, pag nagising ako, maaga daan ako sa LS mo. Pag nagising daw siya na maaga, daan daw siya sa LS mo, whatever. Pagdating ng mga amo ko, mapupurga na naman ako nito. Huwag ka na lang daw matulog, Nuki, sabi ni Portufer. AM ang LS mo, Portufer. Grabe ka. Lahat nga tulog yan. Ang dami ko ng tamsak, 7 million. Maraming salamat po sa inyo mga lalabs. Ang dami mong load po, Tupper ah. Di ba for Tupper, sa watch time, pupunta ka sa dashboard, tapos meron doon 7 days, 90 days, 28 days, 365 days. Alin yung pipindutin doon? Pupunta ba ako sa 365 days or 90 days or 28 days? Ah. Maganda rin pala yung PisoNet. Paano ka ba tumingin ng watch hour mo? Half or Tupper? Okay, sige. Salamat, Nuki. Ingat. Maganda kasi pag piso wifi gamit. Paano ba tumingin ng watch hour for Tupper? Kasi meron yung di ba? 7 days, 28 days, 90 days, 365 days. So, alin doon yung ang titingnan? Nuki, dahan-dahan na daw sa pagtalon, baka mapilayan ka. Sabi ni Portufer.
Naku, 100 isang linggo. Pag naka isang linggo ka bala, 500. Oh, no. Sa Chrome. Back YouTube. Tiningnan ko kanina. Ang liit talaga. 29. Sa Chrome. Kaya dadamihan ko yung pagkembot para dumami. Oo, kasi itong cellphone na to, pag sinabi ko na doon ako pupunta, pumupunta yan doon kaya nakita ko kaagad. Automatic pupunta yan doon. Pag sinabi ko na ganyan, pupunta yan doon. Oo, 29 pa lang talaga. Hi, Ma'am Siways. Thumbs up dan sa'yo, Ma'am Siways. Naghulog nga ng pisonet si si 424. Kasi mahina din yung net niya. Bakit? Hindi mo ako marinig? Hindi naman nakamute yung mic ko. Patapos na rin ako, nakadalawang oras na rin ako. Okay lang 424. Patapos na rin ako, 2 oras na ako eh. Magpahinga ka na rin dyan. Salamat sa pagtambay sa akin ha. Sa uulitin, salamat ng marami. Sa 2 million people in the house, maraming salamat sa 8 million na patamsak ninyo. God bless you all guys. Salamat. Patapos na ako. Bye guys. Ingat po kayo lagi. Bye. Salamat. Bye for Twofer. Ma-end na ako. Mainit na yung mobile ko.